ating pag-uusapan ay itong may kaugnayan po sa isyo ng graft in corruption at pagbabantay ng pera ng ating mamamayan at sino ang talaga dapat nababantay dito. Okay? Ngayon po ay uh, uh, pag-usapan natin ito dahil meron na po nagpapakita ng uh, katapatan at gawin uh, gagawin daw po ang lahat para babantayan ang ating pera. Okay? Well, ang tinutukoy ko po na ahensya ng pamahalaan, matagal na po ito, hindi lang natin masadong naramdaman sa marami siguro mga dahilan. Ang tinutukoy ko po na nagbabantay ng ating pera at nagsabi na na kailang gagawin ay ang Commission on Audit or COA. Ang layunin po ng COA ay magbantay ng pera ng taong bayan sa mga local, national government at maging sa korporasyon ng ating pamahalaan. Kasama na dyan ang judicial body, kasama dyan ang mga legislator, ilisalihin mula sa Office of the President hanggang sa mga local official under ng COA, ang COA ang nagbabantay ng pera ng bayan. At dahil dyan, ngayong pong panahon ito sa ilalim ng Marcos Administration ay itinalaga ng Pangulong Marcos ang matapang, matalino, masipag na si Atorne Jose Calida na dating Solicitor General, ngayon Chairman ng COA. Ang COA po ay isang napakasensitibong posisyon dahil constitutional body yan. Walang pwedeng makialam. Ang Chairman ng COA, MP sa yan. Hindi basta basta matatanggal yan pagka yan ay nakapasa na sa Commission on Appointment after maindoso ng Office of the President. At ako naman ay naniniwala makakalusot yan dahil wala naman na masamang record at magandang ginawa yan doon sa nakaraang gobyerno. At inisa din ang mga statement at sinasabi ni Secretary or ni Chairman Kalida talagang gagawin nila ang kailan trabaho na naaayon sa batas. At katunayan, meron ng ilang ahensya ng pamalaang nasilip. Ang Metro Manila Development Authority, kinukwestiyon yung maraming project na hindi malinaw kung nabayaran o hindi. Okay? Ang ating mga senador, congressman, sisilipin din nila yung mga budget na ilalaan ng gobyerno sa mga distrito at uh, ng mga congressman at budget ng mga senador, pati ang judicial body. Okay? So yun po yung maganda. Ah, sabi ni Chairman Kalida, kahit konti ang manpower at resources ng kanyang opisina, gagawin nila ang pag-audit, pagbabantay politiko, elected, career, ah, o anumang estado ng kalagayan ng mga taga Napakaganda kong balita nito kaya po ito ay ginagawa ko. Nung mga nakaraan, ko na pero idiniting ko lang po dahil ang laki ng ating pag-asa. Alam po ninyo, kung magagawa ng COA ang lahat ng pagbabantay sa pera natin, mawawala o mababawasan ng malaki ang graft in corruption sa ating bayan. Kasi ang COA po ang pinagdadaanan, ang nag-a-approve ng mga bayarin transaksyon eh. Pag hindi malino ang transaksyon, pwede nilang i-hold ang payment, pwede nilang kontrahin ang pagbabayad ng kung sino mang opisyal or opisyal ng gobyerno dahil sila huyo nag-audit. Kung mali ang pagbabayad, pananagutin nila ang government opisyal. Yan ang kailang trabaho. Exclusive yan. Wala akong pwedeng makaalam. Hindi sila pwedeng pakalaman ng NBI o kung sino mang maayos ng gobyerno dahil kung body, ang sabi ng saligang batas, sila yung merong jurisdiksyon na mag-audit ng pera ng bayan local and national. Kaya ito ay malaking warning na rin sa lahat ng mga nasa sangkot sa katiwalian sa nakaraang gobyerno at kung ipagpapatuloy. Ay balita ko kay si Chairman Kalida kahit yung mga nakaraang opisyalis ng ating pamahalaan, especially yung mga oposisyon, sisilipin na niya eh. Kung matinubang nagamit ang mga pera ng kongresista, ng mga senador at ng iba pang mga identify na oposisyon sa ilalim ng nakaraang gobyerno, meron pong ganoon. Huwag nating kalimutan, ang mga nasa pamahalaan, oposisyon man sila, o kung ano man ang kailang kalagay ang pampolitika, sweldo at pera rin na bayan ang kailang ginagastos. Kaya ang ganda po ng planong ito. So yung mga senador, congressman, na involved sa mga port barrel o lamsam-lamsam sa mga project, masisilip na po kayo ng kuwa ngayon. Sisilipin na kayo. Kasi lahat ng mga transaksyon sa nakaraan, may record dyan eh. Tama ba ang binayaran? Tama ba ang project na nagawa? Ha? Hindi ba overpriced ito? O hindi ba ghost project ito? Nailabas ang pondo, walang proyekto? Yan ang isa sa maraming nangyayari o madalas nangyayari na ubos ang pera, walang project dahil may mga ghost project. Okay? Yan ang kailangan mabantayan. Okay? At isa pa, napakahalaga po nito. Ang sabi po ng COA, Commission on Audit, tulungan sila. Sabi niya, malaki na ang COA, gusto niyang palakihin. Dahil kakunti ang kailangang power at resources, ang kain lang hinahanapan at hinihiling ang tulungan sila at taong bayan. Mga privado o taga-gobyerno, yung mga ng gobyerno, alam nila kung anong opisina at opisyal ang gumagawa ng kalokohan sa pera. Dapat makipagtulungan. Ang sabi ng COA, hindi naman nila babanggitin ang mga pangalan na magbibigay sa kanila ng information kung saan may katiwalian o maling paggamit. So maganda po yan ang mga opisyal or tauhan ng pamahalaan pwedeng mag-report sa COA ang pribadong sektor kung merong alam na merong kalokohan kasi ho, ang korupsyon ang involved yan taga-gobyerno at taga-pribadong sektor eh, lalo na sa mga kontrata so yun po yung gustong-gusto ngayon ng COA para daw sila magtagumpay para magtagumpay ang laban sa korupsyon ma masiguradong tama ang paggamit ng pera tulungan sila ng taong bayan maganda po yan at ang dilin sa kanya ng Pangulong Marcos ay gawin ang lahat na naaayon sa batas at yan ho talagang gagawin dahil yan identity yan identity, yan ang pagkakilala dito kay dating Solicitor General Jose Calida. Talagang marami ho talaga mga desisyon siya at dalawang nahirapan ng mga pasaway. e ngayon, kowa Sherman, grabe yan. Hindi ho pang karaniwang posisyon dahil billion-billion o trillion budget taon-taon ang ginagamit ng national government. Iba pa yung budget ng lokal. Iba pa yung budget ng mga korporasyon. Government-owned and corporation ng pamahalaan, national, at saka government-financial institution. Lahat yan, subject for audit kapag mayroong mga proyekto at kadudadudang mga pinakakagastusan. Ghost project? Ako, hindi na pwede yan multong project. Sabihin, may pondo, walang project, naubos ang pondo, walang nakitang project. Mananagot kayo talaga. Anti-corruption, anti-grat, lahat yan. Elected, appointed, career. O ultimo mga simpleng opisyal o tauhan ng gobyerno. Pag kasama kayo sa racket ng inyong opisina, mananagot po kayo. Sabi ng COA. So napakagandang galaw. Ang akin hong panawagan sa inyo, ang mga followers natin dito sa channel na ito, tulungan natin ang COA. Kakaiba ito sa matagal ng panahon, dekada, hindi natin masyadong nararamdaman ng trabaho ng COA. Maaaring natatakot sila, may iniwasan sila. Ito, ang bagong chairman, mukhang Meron hong tapang talino at galing may pag-asa tayo. Dalawa itong ating pag-uusapan. Una ay ito pong invitation ng Amerika kay Pangulong Marcos at yung invitation ng China at yung pag imbita rin ng Russia sa ating Pangulo. So kung yung mapapansin, tatlong malaki mga bansa. Ang sabihin natin nag-uunahan o gusto nilang mapalapit o maging kaibigan si President Marcos. Sige, unahin natin ito pong uh, US invitation. Dalawa kasi itong sa US ay uh, ito nga po imbitasyon ng United Nations para sa General Assembly. Ang United Nation mahalaga po ito dahil halos lahat ng bansa membro ng United Nation. So, maganda magandang pagkakataon niya na may ni Pangulong Marcos ang kanyang mga programa at gusto niya maging relasyon sa buong mundo. Pangalawa, ito pong invitation ng Washington D.C. ni President Biden kay Pangulong Marcos na magpunta ng Amerika. Okay? So, maganda po ito kung mapapagbigyan at mangyayari. Pero alam po niyo, mula ng talakayan ko ito, anong nakarang linggo pa ba, padami ho ng padami, tayo, na mga Pilipino dito at sa abroad. Ayaw na ngayon. Parang sabi nila, huwag na muna pupunta ng Amerika, huwag muna lalabas ng bansa ang ating, ang ating Pangulo. At uh, gusto nila yung makasiguro ang seguridad. Lalo na po nung mangyari kahapon, yung pagkamatay ni dating Prime Minister Shinzo Abe. Magaling na leader, magaling na Prime Minister. Nagpahinga lang dahil may sakit pero pinatay. Ah, yan po sa Japan. At kaya nga nagluluksa ang mga Japanese national sa buong mundo at ang kanilang bansa sa kasalukuyan. Hindi ko naman sinasabing mangyayari yun. Pero dahil sa nangyari yan, eh pati na po itong ating mga kabayan nandito at nasa abroad na babahala. Hanggat maaari ang gusto nila, huwag muna umalis ang ating Pangulo. So nandito na tayo. Pero maganda po ang issue dyan eh. Business, security, at suporta ng, ng Amerika at ng iba pang bansang malaki sa ating, sa ating bayan. So kahit ano yung masasabi dyan sa issue nga? Pangalawa, ay ito nga pong tinanggap na kasi nag po ang People's Republic of China President Xi Jinping sa magitan po na kanyang Ministry of Department of uh, Foreign Affairs Secretary ng rito at dinala ang invitation. So, nandiyan na lahat sa Balacanang ang mga imbitasyon. So, anong tingin ninyo? Ano ang mas magandang puntahan ng, ng ating Pangulo? Ang Amerika o ang China? Ang Russia, isa rin sa nag-iimbita. Although wala pang formal na invitation. Pero gusto rin ng Russia na maging malapit, kaibigan, ang, Amer ang Pilipinas. Katunayan, nag-o-offer ang Russia sa makita ng kailangang ambasador na magpunta rito na magdala uh, sila rito ng oil product dahil crisis ang oil product sa mundo. Pangalawa, tulungan na yung mga pagdidevelop na mga tungkol sa energy ng ating bansa. So, ang gaganda ng offer. Ang China, alam naman natin, kahit na yan ay ating problema dyan sa West Philippine Sea at Spratly Island, eh may mga tulong din malaking project sa Pilipinas. Pangalawa, kaibigan din natin o kaibigan din tayo ng China. So, itong tatlong mga bansang ito, kaya sila nag para nag-aagawa, nag-uunahan, kasi ho, napakahalaga ng Pilipinas. Napakahalaga ng ating uh, Uh, kalagayan tungkol sa business, sa seguridad, uh, politics. Pag sinabing politics ay yung po mga relasyon napakalawak niya. Kaya ho, ang dating parang naguunahan sila sa napakabatang administrasyon pa ni Pangulong Marcos na halos wala isang linggo pa lang ang dami ng mga invitation. Well, kayo, kayo ba na mga nanonood na nakikinig ng susubaybay sa takbo ng politika sa buong mundo? Ah, sa palagay ba ninyo ay kailangan pa ni Pangulong Marcos na lumabas ng bansa, personal na makipag-usap dyan sa mga bansang nag-iimbitang yan? personal na siya ay magpunta ron para patatagayin, palakasin ang relasyon at uh, ma-establish ang uh, ating independent foreign policy. Ayan. Or, uh, katulad ng ginawa ni, ni dating Pangulong Duterte uh, na niminsan hindi napunta ng Amerika kahit sunod-sunod ang invitation. Pero wala namang nangyari. Hindi naman tayo inaway ng Amerika. Hindi naman tayo napunta-away sa Amerika. Mas madalas nga nagpunta pa ng China at Russia ang dating Pangulo. Pero discarding ngayon. eh ito kasi ang kasalukuyang pamahalaan under President Marcos ay eh, hindi natin pwedeng pangunahan. Ibang kanya eh. Ang kanya ay uh, uh, business at malawak na relasyon Kung inyong sa mga naunang mga interview at uh, statement niya ang, uh, ang gusto niya ay lahat kaibigan ang kay Pangulong, dating Pangulong, dating administration Lahat daw kaibigan pero yung invitation ng Amerika hindi niya sinunod, hindi niya pinuntahan So itong ating Pangulo, ngayon eh, may posibilidad na magpunta ng Amerika Dahil inaamin na po ni Philippine Ambassador to Washington DC, Jose Romualdez Na confirmed na raw, tinanggap na raw ni President Marcos ang invitation Pero dahil nga po sa issue ng seguridad crisis at iba pa Marami at nababasa ko po, mahalaga yung boses ng taong bayan. Mahalaga po yung boses nyo at uh, reaction po ninyo at comments nyo. Kaya ako nababasa ko yan. Majority sa mga comments at sinasabi ninyo at mga followers dito sa channel na ito, ayaw nyo, pansamantala, huwag na muna. So, kaya ako tinatalakay, nakakarating po sa Malacanang at mga Malacanang official ang ating mga tinatalakay dito sa channel na ito, na monitor nila. Kaya ako yung nagiging tulay nyo na makarating sa mga kinaukulan ng inyong mga idea at mga sinasabi. Maganda po yan ang tinig at boses ng taong bayan, pinapahalagan po yan ng ating gobyerno. Kaya kahit noong nakarang gobyerno pa, at lalo na ngayon, dahil po sa hindi lang malaking utang na loob sa 31.5 milyon, 32.4 milyon ni Sara at ni Pangulong Marcos, Vice President Sara, o hindi, talagang unity ang galawan. So, pag unity ang galawan, ibig sabihin yan, makikinig, kinukonsulta, aalamin ni Pangulong Marcos ang puluso, damdamin, sinasabi ng mga mamayang Pilipino. Ang ganda niya. Kaya yung inyong ginagawa na sa aking mga tinatalakay dito, nagko-comment kayo, nakakarating po yan sa mga kinakulang nakakatanggap din po ako ng feedback sa ating mga ginagawang ito kung ano sinasabi ng gobyerno. Okay? So, magiging tulay lang naman tayo at ang channel na ito. Kaya ipagpatuloy po ninyo. yung ating pinag-usapan Okay? Kailangan ba? wag na muna umalis ang ating Pangulo. Pwede namang ipatupad ang foreign policy o independent policy. Pero sa kainitan ngayon ng sitwasyon, dito na muna, magpukas muna sa trabaho. Ayaw natin pangunahan. Sinasabi lang ito. After all, si Pangulo Marcos pa rin na magdideside kung aalis siya o hindi at pupunta siya sa mga bansa na nag-iimbita. Ito ho kasi tatlong mga bansa ngayon, medyo controversial eh. America, China, at saka Russia. Hindi ba? Although marami silang uh, uh, business dito sa Pilipinas. Marami silang kailangan sa atin. Marami rin tayong kailangan sa kanila. Lalo na ngayon sa crisis sa fuel, uh, inflation rate, matapakataas sa mga bilihin, at yung mga loan, at mga business, at yung pagpapalakas ng pugnayan dahil bago pa ang ating gobyerno. Lahat kailangan yan. Tingnan natin kung ano po ang magiging pasya. Mahalaga ang boses nyo na taong bayan. Maraming pong salamat. Saludo ako sa lahat ng Pilipino dito at sa abroad. Thank you po.